back to our channel. So right now, nagbabalik tayo sa panibagong video. So as title ng video na to, the Greenhills Shopping Haul. So recently, I think January 1, nagpunta kami ng Greenhills. Nasama lang din ako. Sinamahan ko lang yung office mates ko. End up na marami din ako nabili. So naisipan ko na gagawin ko na lang tong content or gawa ako ng video regarding this one. So ito yon, ito yung mga napamili ko. Ayan, ayan, sobrang dami. Ayan. Ito po. Ayan, sobrang dami. So, isa-isahin po natin to. So, without further ado, this is the Greenhills Shopping Haul. Tada! Before anything else, bago natin isa-isahin yung mga napamili ko sa Greenhills, papakita ko muna sa inyo yung mga na-receive kong mga Christmas gift nung Christmas. Bukas na siya, nabuksan ko na siya. Actually, hindi ko pa naman nagagamit. Binuksan ko lang dun sa mga gift wrappers, kaya wala na siyang mga gift wrap ngayon. So, ito papakita ko at kung maalala ko pa kung sinong nagbigay nito. So, tingnan natin. So, first up, this is a hand cream. Vital Snail hand cream. I think this is from Miss Vanjie. So, ayan, yung boss ko, ito nabigay niya. Facial mask from Tony Moly. Yan. I'm not sure kung magagamit ko to, pero tingnan natin. This is from, I believe this is from Mike. Wallet. This is a wallet. I think this is from the manager of customer care. I think this is from Marlon, if I'm not mistaken. Next is, this is a travel pouch. Yan, travel pouch siya. I believe this is from Romel, one of the duty manager as well. Next is socks here. I think this is from Alvin, from duty manager Alvin. So thank you. This is a ano ba to? Star Wars socks. Yan. Hand cream from Miniso. I think this is from one of the duty manager of contact center. Ayan. Ayan yung mga beauty vlogger na gaganyan-ganyan, diba? Para mag-focus yung product. But yeah, this is from Anthony. Thank you. This is a hand cream from Miniso. Okay, next, this is a necktie, color green. Obviously, hindi ko siya magagamit sa office kasi cartoon character. Color green. Ayan, si Shrek yung print ng cartoon character na to. So, ayan. This is from, I believe, from Onyx Malaya. Ayan. I have here Marks and Spencer na cookies. This is from Attorney Darius. Thank you, Attorney. Ayan. And then from Body Shop soap. Ayan. This is from, I forgot. This is from JT. Thank you. Thank you for this. And then next, ito naman, ito hindi ko pa siya nabuksan. This is kasi late ko na rin siya nakuha sa office. So this is from Celine. From Bench, I believe this is a wax. Ayan. So magagamit natin to kasi nag-wax naman ako. Kwento ko lang behind this gift. Yung mga bawat managers kasi sa membership operations has a mentee. So ito yung bigay nila sa akin. This is a camera bag from nabili nila ito sa Henry's kasi yung nakalagay na bag. So this is a camera bag and maganda siya. Ang tatak ay shell color blue, parang navy blue. Sakto-sakto kasi before siguro napapansin na rin nila na naghahanap ako ng camera bag. So buti na lang hindi pa ako nakabili kasi kung nabili ko na yung hinahanap kong travel bag, hindi magdoble na. At least ito, magagamit ko talaga siya kasi ito lang yung camera bag ko. So, ayan. Maganda siya. Yung ilalim is color parang dark orange. Ayan. Bagay na bagay sa bagong channel art natin. So, and then, may mga compartment siya dito. Somewhere here. Apat na compartment inside. Na pwedeng, and adjustable kasi natatanggal yung mga division niya. Pwede mo siyang i-adjust kung gano'ng kalaki yung may mga bagong lens or yung gano'ng kalaki yung camera mo. Saktong-sakto lang siya. Ito,
medyo mas malaki siya ng konti compared dun sa camera ko na gamit. Kasi maliit lang naman yung camera ko, so yung M50. But ang kagandahan nito, pwede ako maglagay ng iba pang mga gamit na pang shoot ko or gagamitin ko sa mga shoot ko. So yan, and then may mga pocket din siya dito. And then sa likod, and kagandahan nito, may lock siya. Pwede mo siyang i-lock. Pag naka-lock siya dyan, you can still access your camera and other equipment inside the bag kasi meron siyang zipper dito sa labas na you can access nga doon. So hindi mo na kailangan i-flip yung mismong kabuuan ng bag just to get your camera or other items inside the bag. So yan. So Team Ronel, thank you for this gift. This is very useful and magagamit ko to kasi madami tayong travel for this year. That's all guys for the gifts na mga na-receive ko during the Christmas season. So right now, we'll proceed with the yung main topic ng video na to, which is the Greenhills shopping haul. Yung mga nabili ko dun sa Greenhills nung January 1 na nagpunta kami doon. So there you go guys. So first up, itong suot ko, isa to sa mga nabili ko doon. Unahin na natin yung mga kasama nito. Itong t-shirt na to is worth 250 each. And then, sa Greenhills kasi para siyang sa Bangkok na parang pwede kang bumili ng mga wholesale na pagmaramihan. Meron sila mga 3 for 1,000, depende sa pricing. Merong 5 for 1,000. Naka-sale din to sa kanila na pag bibili ka ng 5, you just have to pay 1,000 pesos. So parang 5 for 1,000, that's 200 pesos each na lang. So naka-save ako ng 250 for the t-shirt. So isa-isahin natin. So isa na nga to. This one. And then next is ito. Ayan, itong shirt na to. Ayan, maganda din siya. Ayan, ayan. Okay, so this is the third one. Ayan. Ayan, ito maganda. Ito naman yung next na t-shirt. Again, this is still 250 each, but nabili ko siya ng 200 pesos na lang per piece kasi kumuha ko ng 5, so 5 for 1,000 yung promo nila. And then, lastly for the t-shirt, so yan, ayan. So yung plan ko sa mga t-shirt na yun is ipamimigay ko sa mga kapatid ko. Actually hindi talaga siya para sa akin yung first na binili ko. Yung thought ko na binili ko siya is hindi talaga siya para sa akin, para sa mga kapatid ko. Kasi uuwi ako this end of January for my nanay's birthday. Next item. Ito para sa akin talaga siya. Kasi since nga uuwi ako on January 24, so, and then before ako uwi dun mismo sa amin, sa Southern Leyte, dadaan muna ako sa Kalangaman. So, parang, kasi on the way naman na din siya, so dadaanan ko na lang din. Parang sa 24 pupunta ako doon, and then on the 25, kinabukasan, saka ako uuwi sa amin. So, naisipan ko wala pa pala akong aqua shoes. So, bumili ako doon. This is the aqua shoes. Tatak nito is Farlight. Yan. This is size 9.
And then, ang price nito is, original price is 800 pesos. Pero alam mo naman sa Greenhills, pag marunong kang tumawad, makaka-save ka talaga. So, nabili ko na lang siya for about 550 pesos na lang to. Ayan, 550 pesos. So, nakasave ako dito ng 250 pesos. Bumili din ako ng rash guard. Yan. Meron na actually ako isang rash guard kasi isa lang siya paano pag kailangan natin, so pagbasa pa hindi natin magamit. So bumili ako ng isa pang rash guard. Ito ay hindi na para sa akin, sa mga kapatid ko ng babae. So since meron ako sa mga kapatid ko lalaki, sa mga kapatid ko namang babae, dalawang item sila kasama na yung nanay ko. So tatlo sila. So pinare-pare-pareho ko na lang para hindi mag-aaway. Baka magkainggitan pa, di ba? Hindi ko alam kung anong tawag nito. This is a pants. Pants siya na ganyan. Ayan, tatlo to. Tag-iisa sila. So, humili na lang sila kung anong gusto nilang kulay. And then, ito naman, brown, dark brown. Ganun pa rin, pants pa rin. Tadaan! Yan. This one is a color gray. Ganun pa rin. So, same design lang, magkakaiba lang siya ng kulay. So, yung price ng pants na to is 250 each. And then, bumili ako ng tatlo para nga sa nanay ko and then dalawang kapatid ko. So, nakuha ko na lang siya ng 150 each. Nakasave tayo doon ng 300 pesos. So, this is, di ko alam kung anong tawag nila dito. Nakita ko lang to na parang bagay sa kanila. So, this is a parang siyang duster. Duster ba tawag nito? Comment down below kung ano to. Ayan. Ayan. So, mahaba siya. Parang siyang t-shirt na mahaba. Yung nauso yun dati, di ba? Parang yung t-shirt na mahaba, yung mga pangbabae na mahaba, na hindi mo na kailangan ng pants or short. Mag-short ka na lang or whatsoever na pwede mo pang over up sa lower. So, yun. Ayan siya. This is, magkano ba to? Tinatawag ko na lang siyang duster. This is 150 pesos each. Ayan, 150 pesos each. And then, bumili ako ng tatlo. So, ang promo nila is 3 for 400. Supposedly, 450 yung mababayaran ko. However, since bubiling ako ng tatlo, so, nakasave ako dito ng 50 pesos sa tatlo. Same design lang para hindi na sila mag-ahaway-haway, mamili. Mili na lang sila kung anong gusto nilang kulay. This is color blue. Cute kasi ng mga prints niya. So, gustuhan ko din yung mga prints. Ang cute kasi. So, kaya ko siya, feeling ko bagay ito sa kanila. Gusto din nila to. Okay, and then lastly, ito. Same pa rin, same ng design. Mili na lang nga sila. Taran! Ayan. Cute, diba? Ang cute. So, yan. So, yung total expenses ko na nagastos for this Greenhills haul, supposedly 3,700 pesos po siya, pero nakasave tayo ang total save natin is 980, so ang nabayaran ko na lang is 2,720 pesos. So yun. That's all for now, guys, and I hope you enjoyed this video. If you haven't subscribed to my channel, please subscribe now and click that notification bell so that you'll be updated on my latest uploads. So that's all for now. Bye!